Okay. Ayan guys, oh. Solid. Ang taas. So, tignan nyo yung baba, oh. Ang ganda. What's up mga kabalen? So ayan, another day, another vlog. Ayan, syempre kagaya ng lagi nating sinasabi, maraming salamat po sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng panibagong pagkakataon na makapag-vlog sa araw na to. Ayan, so this time, another place na naman ang ating i-explore. So samahan nyo ako dahil mag-i-enjoy kayo doon sigurado. Napakaganda ng lugar and masasabi kong napaka-sosyal. Ayan. So grateful tayo dahil nabigyan tayo ng opportunity para mapasyalan nyo at ma-vlog yung lugar na yun. Ngayon, so napapansin nyo medyo makulimlim, no? Maulan. Siyempre, bilang rider, rain or shine tayo. Kaya, let's go! Okay, so ayan, kagaya nga ng sinabi ko kanina, maganda ang ating pupuntahang lugar. So medyo sosyalin itong lugar na to. Ayan, mamaya makikita nyo kung saan yung lugar na yun. At sigurado mag-i-enjoy din kayo. So as you can see, medyo medyo maulan, no? Nowadays talagang madalas ang pag-uulan. Pero syempre dahil legit rider tayo, rain or shine dapat tayo. Ayan. Yan. So idol natin si Boss Reed. Yan. Gagawin din nating jet ski itong ating Dominar. Yan. So shoutout sa iyo Boss Reed. Kaya idol kita, kaya gagawin kita. Ayan. So yan. Jet ski Dominar on the way. Sa kanya jet ski na Z1000. Wala tayong panama doon. So ngayon pupunta tayo sa San Fernando. Ayan, ang pupuntahan natin ay San Fernando, Pampanga, kung saan nandoon ang ating pupuntahan na napakasosyal na lugar. Nagkaroon lang tayo ng magandang oportunidad at nagpapasalamat po ako sa owner ng Nancy's Haven dyan sa Azuren, North Pampanga. Ayan. Maraming salamat po sa inyo mga sir, mga ma'am, at in-invite niyo po ako na magstay at ma-review or ma-vlog yung inyo pong condo unit dyan sa Azuren North. Ayan. So grateful po ako sa inyong pag-invite sa akin at pagbibigay po sa amin ng chance para ma-experience naman ng Malahaven ninyong condo unit. Ayan. Mukhang dito sa San Fernando hindi maulan na. Tuyong-tuyo yung daan, no? Ayan. Pero kung titignan mo yung ulap o yung langit, parang medyo makulimlim na. Siguro tapos na dito or baka papunta pa lang dito yung ulan. Okay, so now we have reached the intersection ng San Fernando. Yan, so kakaliwa na lang tayo dito yan at malapit na ang ating destinasyon. Okay, so kakaliwa na tayo at diretso na lang dyan at malapit na yung Azure. Ayan, so dahil malapit na tayo sa venue, cinematic drone shot, pasok!
what's up mga kabalen? So nandito na tayo ngayon sa Azure North Pampanga. Ayan. So isa ito sa mga pinakamagandang staycation na makikita ninyo sa lugar namin sa Pampanga. At dito makikita rin natin yung pinagmamalaki nilang wave pool at yung man-made beach na may white sand. Ayan. At mamaya itutur namin kayo dun sa isa sa mga unit dito sa loob ng Azure, which is yung Nancy's Haven. Ayan, ipapakita namin sa inyo kung gaano kaganda yung kanilang unit at mga inclusion sa kanilang mga accommodation. Alright, samahan nyo ako. Tara, libutin natin to. Hey, good morning. Good morning mga kabalen. So, ito, our day 2 ng stay dito sa Nancy's Haven, Azure North. Actually, maaga pa, mga 5 a.m. Masyadong maaga nagising tong si baby Jaja namin. So, syempre, no choice na para matulog pa. Kailangan, kaya bumangon na rin kami. So, maya-maya niyan, bababa na kami. We'll have some breakfast. And then, let's see what else we could shoot for good views. Ha? Yan. So, tignan nyo yung baba. Oh, ang ganda. Say hi. Hey, Jaja. Hello, Jaja. Morning po. So yan mga kabalen, no? Since maaga na rin kami nagising, we decided to have a walk para exercise na rin. Tsaka magulo na tong batang bulilit na to. So nagpapalabas na siya. Ganito to pagka umaga ganito to, magulo, maingay. Nire-wrestling kami. Kaya ibig sabihin no, nagpapalabas na siya. So we might as well, take advantage na mag-walk around ng area ng early morning. Right, Ja? Right, Jaja?
Alright mga kabalen, so eto na. Nandito na tayo sa Nancy's Haven. Ayan, so ipapakita ko sa inyo ngayon kung gaano kaganda itong room na to at paano kasulit ang magstay dito pagka kayo'y napadpad dito sa Azure, North Pampanga. Ayan, so didetalihin natin ngayon ang bawat sulok ng room na to at ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga kasama sa package na i-avail nyo. Okay? Let's go! Importante sa atin ang ma-maximize ang oras dahil nga binabayaran natin ito. Kaya naman dito sa Nancy's Haven, meron silang tinatawag na self-check-in at secure na secure ang gamit niyo dahil sa kanilang napaka-high-tech na door lock system. Kaya di mo na kailangan hintayin ang may-ari or yung caretaker para lang iabot yung susi ng unit. At syempre, ano ba naman ang unang tinitignan natin pagdating sa mga staycations? E di, yung bedroom at yung kama. Dito sa Nancy's Haven, makaka-experience kayo ng lighted floating bed na talaga namang napaka-romantic ng ambience. Ito naman ang pinaka-paborito ko sa lahat. They have an unlimited supply of alkaline drinking water. Kaya di mo na kailangan lumabas at gumastos para lang bumili ng drinking water. Take note ha, sila lang ang nag-o-offer ng ganyan. They also have air fryer, microwave oven, rice cooker, fridge, condiments, complete utensils, plates, mugs, glasses, at marami pang iba. Kaya wala ka nang hahanapin pa. At kung may kailangan naman kayong ibang supplies, meron silang honesty store. May chips, imported canned goods, beers, and other drinks. Basta, bayaran nyo lang ha. Perfect din ito sa mga work from home setup or online jobs dahil meron silang 200 plus Mbps high-speed internet. For entertainment naman, ang kanilang napakalaking LED TV ay may paid Netflix subscription na. Meron din silang mga board games and card games for a great family bonding. And lastly, siyempre ang kanilang napakalinis and spacious na bathroom. They have a complete set of cleaning materials like towels, bath and dental kits. Meron din silang hot and cold faucet and shower system. So ayun mga kabalen, di ba? Napakaganda dito sa Nancy's Haven. So para siyang classic and modern na pinagsama. Kaya nga pwede ito sa mga Gen Z, sa mga millennials, or even baby boomers. So talagang mag-e-enjoy sila dito. Nakita niyo naman si Baby Jaja, 'di ba? Enjoy na enjoy dun sa wave pool tsaka dun sa man-made na white beach. Ayan. So, ano pang hinihintay nyo? Book now here at Nancy's Haven. And ito yung Facebook page niya below. I'll also include it on the description. At kung napapanood nyo itong vlog ko ngayon, just key in down or sabihin nyo lang itong voucher code dito sa baba na Moto Kabalen at bibigyan nila kayo ng 5% discount. Sigurado yon. Alright? So ano pang hinihintay nyo mga kabalen? Book now dito sa Nancy's Haven. Alright, so once again mga kabalen, this is Moto Kabalen speaking. Ride safe, stay safe, and God bless.